Hi guys, Yuck! welcome to my channel. Ayaw ko, pila-pila ka. Kahit anong... Ito pala ang kapatid ko. Ay, kadamak. Ayaw ko, pila ba? Kung makita nyo to sa Facebook, Ah! ang sinasabi niya, Ay, pagtuyo, no? gusto daw niyang i-add nyo daw siya. Sure lang. Awa di ano, i-delete man. Hindi ko to gustong i-delete kasi Pag Bisaya na lang may sig ipopost ko to po. Pag Bisaya na lang may sig Ipopost ko to po. Pag Bisaya na lang may sig Ipopost ko to po. Ilo, manong i-delete, manong? Ipopost ko to sa aking vlog. Alam nyo guys, kaya ko to naisip kasi Manong, pag... gusto ko na Ayan na. Ay, pag Tagalog ba kay Batang kay kapaminawa? dumami ang aking subscriber. Ano ayaw, no? Uy, humarap ka. Manong. Humarap ka. Hura para magpahong. Awa ba? Ito pala ang Humarap ka sa akin. ang aming bunso na pasayan. Takpan mo takpan, huwag mo takpan ang iyong para makita nila. Ito Smiling. guys. Ito I-delete na, no? hindi ko to gustong i-delete kasi ilalagay ko pa to sa vlog. Awa, ano? Awa ba? And magsalita ka naman para naman sumikat ka. Ay, si Tagalog yung Batang kay kapaminawon. Ito pala ang aking pagumangkon. Tagalog ba na? Pamangkin. Abrihan mo ang yung cellphone. Abrihan na po. Ay, si Tagalog mo magpahong. Tanggalin mo yan kasi hindi makikita ang yung naong. What's up, mananapers? Natadariya karon sa lugar. Yuck! Yaks sa yaks. Klaro na. Hi guys, tagal ng aking video. Umabot ng 2 minutes. Dumaka na, no? Iharap mo ang iyong naong. Ang iyong muka para naman may mag-add sa iyo kundi mag-follow sa iyong Facebook. Huwag yung labot, ano?